Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung mga bagong warrior members ko na sina Celis Lee, Amboy Messina Jr., Carl James Bailio, Ian Garuga Motovlog, Ian Suarez Dondoy, Antonio Calumba, Ash Breguera, Gerald Balondo, Mike Lopez, Vash A, at sa mga nag-renew ng badge na sina Helmar Aveno, Chill Gaming, Rhea Ruby, Rier Wookie, Romeo Genesis Garcia, Admin Edison Galvan, welcome back, Mariel Ariola, Carlo Bacaro, Powderfinger Marcelo, Sabrin Concepcion, Desiree Calumba, CC2CC, at kay Team Gala 2.0 Ultimate Vlog. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Te. Taong 1970, Samar. Magandang hapon po, Pinuno. Itago niyo na lang ako sa pangalang Te. Nais ko sanang ibahagi ang karanasan ko sa channel mo tungkol sa napatay kong aswang gamit ang kawayan. Sa pagkakatanda ko, Pinuno, taong 1970 naganap ang tagpong ito. Sa lugar ito ng Samar. Noong mga panahong yon, Pinuno, ay maglalabing 9 na taong gulang pa lamang ako. Meron na akong asawa noong mga oras na yon at tuluyan na akong hiwalay sa aking nakagisnang pamilya. Ayaw na ayaw ko kasing magdepende sa mga yon upang maiwasan ang mga hindi pagkakaintindihan. Sawang-sawa na kasi ako sa mga ganong ugali. Yun bang pinapakialaman ako? Kaya kahit napakahirap ng buhay noon, ay pilit kong iniahon sa hirap ang aking asawa at isang anak. Ang trabaho ko noon ay isang kargador. At kapag walang trabaho ay pumupunta ako sa ilog, di kalayuan sa aming bahay, upang kumuha ng aming mauulam. Kahit anong hayop yan ay pinagtsatsagaan namin para lamang mairaos ang aming mga buhay. Mahirap man ang buhay, ay kailangan talagang kumayod ng kumayod. Hindi natin alam baka balang araw ay makaahon din tayo sa hirap. Umpisahan na natin ang kwento. Isang araw, habang naghahanap ako ng mauulam, ay merong kakaibang nangyari. Merong isang panauhin sa ilog na nakatitig lang sa akin. Tinitigan ako nito habang naghahanap ako ng alimango. Hindi ko naman pinansin yon, gawa ng baka meron lang din itong hinihintay. Kaya ang ginawa ko ay ipinagsawalang bahala ko na lamang ang aking nasilayan. Di pa kasi ako nakakahuli noong mga panahong yon at pasapit na din ang hapon. Mahirap nang kumuha ng mga alimango tuwing papalubog na ang araw. Gawa ng nagsisitago na ang mga yon. Wala din naman akong kahit na anong dalang gamit maliban sa isang kahoy na pambungkal sa mga bahay ng mga ito. Ang hirap naman, oo. Wala nang alimango. Wika ko sa aking sarili. Pero kahit wala pa akong nakukuha noong mga panahong yon, ay pilit pa rin akong naghanap roon. Mahirap nang umuwi na walang kahit na anong dala. Hanggang sa lumipas ang isang oras, ay merong lumapit sa akin. Yung lalaking kaninang nakatitig sa akin ay biglang lumapit. Gusto mo? Ito, napakaraming alimango. Wika nito habang iniaabot ang mga alimangong nahuli niya. Ay, wag na ho. Alam ko hong kailangan nyo yan. Sagot ko naman. Pero kahit tinanggihan ko na yon,
ay nagpumilit pa rin itong iabot sa akin ang kanyang mga nahuli. Kaya ang ginawa ko ay umalis na ako sa aking pwesto upang hindi na magpumilit yon. Pero kahit lumakad na ako papalayo sa kanya, ay pilit pa rin akong sinusundan na tila ba gustong gusto niyang ibigay sa akin ang mga nahuli niya. Wala na akong nagawa nung mga panahong yon, kaya kinuha ko na ang iniaabot nito sa akin. Salamat ah! Wika ko habang ilang na ilang ako sa taong yon. Kainin mo yan ah. Masarap yan. Sagot naman ng lalaki sa akin. Doon ay bigla akong kinilabutan nang makita ko ang pagngiwi ng bibig nito na animoy may kapansanan. Mas humigit pa ang kilabot ko nang bigla itong dumila sa kanyang mga kamay. Tinitigan ko lamang yon habang itinatago ko ang aking takot. Anong ginagawa mo? Tanong ko sa lalaking yon. Wala naman. Makati lang kasi ang kamay ko eh. Sagot naman ito sa akin, pinuno. Nang tumalikod na ito sa akin ay doon ako mas lalong kinilabutan nang tumuwad yon at tumakbo. Napakabilis ng takbo ng lalaking yon na ilang minuto lang ang pagitan bago ito tuluyang naglaho sa aking mga mata. Halos hindi na ako makagalaw dahil sa takot na aking nadarama. Nanginginig na din ang buong katawan ko dahil sa mga nasaksihan kong yon. Akala ko, pinuno, doon lang magtatapos ang lahat pero hindi pa pala. Dahil nang makita ko ang bungkus ng alimangong iniabot nito sa akin, ay ang laman nito ay purong iba't ibang bahagi ng katawan ng tao. Merong ulo, kamay, paa, puso, bituka, at kung ano-ano pa. Inuuod na din ang mga ito. Nang makita ko ang lahat ng yon ay agad ko itong nabitawan. Nang nabitawan ko na ito ay biglang bumaho ang mga yon. Napakabaho nito na parang amoy ng isang bangkay. Halos masuka-suka na ako habang tumatakbo papalayo. Kahit maraming matatalas na mga kabibes sa lugar na yon, ay hindi ko iniinda. Pasipat-sipat din ako sa mga bakawan dahil baka hinahabol ako nito. Ang nakakagulat pa sa lahat, pinuno, ay kahit ilang oras na akong nagtatatakbo sa lugar na yon, ay hindi pa rin ako makaalis-alis. Alam ko sa sarili ko na nililigaw na ako ng nilalang na yon. Kaya ang ginawa ko habang tumatakbo ay binaligtad ko ang aking mga damit. Nang mabaligtad ko na ito ay doon ko nakita ang daan papalabas. Hanggang sa makarating ako ng labasan ng ilog na yon, ay siya namang paglitaw ng lalaki sa harapan ko. Gumagapang yon sa harapan ko habang naglalaway ng walang tigil. Halos hindi na ako makagalaw noon dahil sa takot. At para na din akong mababaliw noong mga panahong yon. Nang makalapit na ito sa akin, ay doon ako nagkaroon ng lakas na makipagbuno sa nilalang na yon. Halos malubog na kami sa ilog dahil sa pagbubuno namin. Pilit kong inililigtas ang sarili ko sa nilalang na yon. Napakalakas nun, pinuno, na halos hindi angkop ang kanyang lakas sa kanyang pangangatawan. Nakakaya ko nitong pasanin kahit mataba akong tao, tapos iahagis ako sa ilog. Nang hinagis na niya ako sa ilog ay doon ako nakakuha ng isang matulis na kahoy. Yun ang pinanghawakan kong armas upang mailigtas ko ang aking sarili. Noon ding mga oras na yon, ay handa na akong pumatay ng kapwa ko tao dahil sa nakakaramdam na rin ako ng panganib para sa aking sarili. Nung sumugod yun sa akin ay pinaulanan ko yun ng saksak sa kanyang tagiliran.
Agad yung bumitaw sa pagkakahawak sa akin at nang makabitaw na yon ay tiningnan nito ang kanyang sugat. Maniwala ka o hindi, Pinuno, doon ay nakita ko ang dugo ng nilalang na yon na napakaitim. Animoy, kakulay ito ng asayte. Napakabaho din ng dugo nito na parang amoy tae na ng tao. Pagtingin nito sa kanyang sugat, ay bigla itong nagsisisigaw tapos tumalon yon sa mga puno hanggang sa maglaho. Ako naman ay dali-daling tumakbo upang makauwi ng maaga. Magpahanggang sa ngayon ay hindi ko pa rin malilimutan ang karanasan kong yon. Naway, maibahagi mo to sa channel mo. Maraming salamat, Pinuno. Ako nga pala ulit si Te. Okay, opinyon ko sa kwento. Napakaswerte nito ni Te kasi nakakuha siya ng kahoy. Malamang kung hindi siya nakakuha ng matalas na kahoy o kawayan, malamang nilapa na to ng aswang. Tsaka heads up lang guys, ito yung sinasabi kong maiiksing kwento pero sobrang ganda ng quality. Kita nyo naman, true to life story to ni Te. Hindi ito yung mga typical na parang dadaan lang sa pandinig nyo. Kasi parang mag-iiwan siya ng marka di ba? Kasi ang ganda Yun nga lang maiksi. Pero mapapadalas yung ganitong upload natin dito sa channel natin para naman hindi tayo palaging series na may putol, may bitin. Yung mga ganito kasing kalidad ng kwento, yung one hit delete lang Ibig sabihin, isang kwento lang pero ando na, siksik na. Wala na kayong hihintay na part 1, part 2, part 3. Kasi pansin nyo, napapadalas na yung mga series natin. Ganito yung style ng dati kong channel, itong Ang Pinuno. Kaya gusto ko siyang ibalik. Yung mga ganitong kaiiksing kwento tas wala nang gaanong intro-intro. Tsaka guys, comment naman kayo kung trip nyo yung ganitong klase. Comment kayo ng trip ko to, Pinuno. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.